Okay, class. Ano ang English sa bata? Ikaw, Melvin, ano ang iyong sagot? English sa bata, sir? Hindi ko po alam. Ayan naman, hindi mo alam. Takdang aralin ulit mo yan, ha? Opo, sir. One eternity later. Papa, ano ang English ng bata? Ang English ng bata? Tao. Sus, ang dali lang. Salamat po, Papa. Mama, ano ang English ng bata? Alam mo na pala ang sagot eh. Bakit ka pa nagtanong? Ay, ano yun anak? Ate, ano ang English ng bata? Taranay kong chismosa. Da. Ay, ano yun bunso? Okay na po, ate. Kuya, ano ang English ng bata? Ay, salamat. Makalaro na ako ng ML araw-araw. Ay, ano yun, bunso? Okay na po, kuya. Salamat.